Pilipinas naman ay pataas ng pataas ang bilang. Pabata din ng pabata ang mga nangahawahan. Si JR ay nagkahilig sa sex sa edad na 16. 19 years old siya nang malaman niya siya ay positibo sa HIV. Hindi ako mapakaniwala na positive ako o parang hindi totoo. 32 Pinoy ang nagkakaroon ng HIV sa bawat araw. Bukod sa kakulangan sa edukasyon at hindi regular na paggamit ng proteksyon sa pakikipagtalik, tinukoy din ng mga eksperto mula sa gobyerno at pribadong organisasyon ang isang bagong instrumento na nakakatulong sa pagkalat ng HIV sa bansa ngayon, ang mga dating apps sa social media. Sa mga apps na ito ay mabilis, kumbinyente at sigurado ang sex kapag ito ay ginusto mo. Ang bilis eh. At magtapet ka lang sa ano mo eh. Pupunta na rito. Ang nilalaman nga ba ng mga cellphone natin ang pumupuno ng problema ng HIV? Ano ang solusyon? Corina Sanchez, ABS-CBN News. Panoorin ang dokumentaryo HIV Rising ngayong linggo ng gabi sa Dispet. Pagkatapos po ng gandang gabi. Kuha yun ang sakit. Magkakasakit Naman ka. ang memorandum of agreement ay Hindi ako pwede doon. I'll not watch it. Incorporated o IIEE. Ito ay kaugnay sa proyekto ng I Love Foundation na Quest to Love. 8 outstanding NGOs, people's organizations at miyembro ng academe na nagsusulong ng pagbabago sa kanilang mga komunidad ang bibigyan ng power at electrical engineering support, kung saan wala silang anumang babayaran sa loob ng 3 taon. Kabilang sa mga lugar na kanilang tutulungan ay ang Tublay, Benguet, Lake Bulusan sa Sorsogon, Upi sa Maguindanao, Polomolok at Lake Cebu sa South Cotabato, Santa Cruz Island sa Zamboanga, Barangay Maramag sa Bukidnon at Simulon Island sa Tawi-Tawi. Sinimula na rin ng IIEE ang inspeksyon at assessment sa mga nabanggit na